Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan, especially to all our fellow OFW na nandito ngayon sa Saudi Arabia. Ang akin pong ibabahagi sa inyong impormasyon ay ang programa po ng ating embahada na tinatawag na Repatriation Program. Ano nga po ba ang Repatriation Program? Ito po ay ginagawa ng ating embahada para sa mga taong nawalan ng trabaho sa hindi inaasahang pagkakataon tulad na lamang po ngayong panahon ng COVID-19 crisis. Kung minsan naman po, yung mga taong may kaso, yung mga taong may kapansanan, or yung mga nasa shelter, bahay kalinga, yan, sila po ang sumasailalim sa repatriation program. Pero po, base po sa ating nakalap na impormasyon, ang mga merong final exit visa or nakapag-secured ng kanilang exit visa ang siyang ipaprioritize po ng ating embahada sa ngayon. Sa mga tweet, meron na pong napauwi ang ating embahada last April 28 at ang next na flight po ay sa darating na May 17, 2020 at 11 PM na kung saan ang mga mapababilang doon o yung mga unang nakapagsubmit na po ng application form ay sila pong unang papauwiin ng ating embahada. Ngayon po kung balak po kayong mag-exit na at hindi po kayo aware sa proseso, continue lang. Ipagpatuloy nyo lang po ang panonood ng video na ito para po magbigyan ko po kayo ng guide, ng detailed guide para po at least alam nyo rin po yung gagawin ninyo kung paano po kayo makakauwi ng Pilipinas ng mas mabilis. Ayan. Ang una-una po sa lahat, ang inyo pong gagawin ay syempre is mag-fill up ng application form sa online repatriation program na makikita nyo rin po sa ibaba ng video na ito or sa description box para pas madali po kayong makapag-fill up ng form. And then, pwede rin po kayong bumisita sa kanilang Facebook page na Polo Repatriations for OFWs with Exit Visa. Nandun din po yung link ng kanilang online application form for final exit. Yan. All you have to do po is click that link and then meron pong lilitaw na parang ganyan na makikita nyo po sa screen. And then, susundan nyo lang po yung proseso. Ilalagay, may makikita po kayong logo ng Philippine Embassy ng Riyadh. And then, fill up nyo lang po yung form na yon kung saan makikita, mababasa nyo po ang link received from, lahat ng email. Then, lalagay nyo po yung pangalan nyo, middle name, yung last name, gender, date of birth, passport number, company, yung employer nyo, company name, ayan. Purpose of stay abroad, ayan. Meron pong mga choices dyan like OFW, student, tourist. Pipiliin nyo lang po. And then, yung kung saan kayo nakabase sa Saudi Arabia and kung OWWA member po kayo, kailangan nyo rin pong piliin da ng yes or no lang. Napakadali po ng proseso. Just follow the step-by-step procedure and then kapag na-fill up nyo na po yun, just click submit. Basta't importante, make sure na nandun lahat po ng impormasyon para po mas ma-assist kayo agad ng ating embahada na makauwi kayo ng Pilipinas. And then kapag nakapag-submit po kayo ng online application form, sinasabi po ng Polo Riyadh na pwede nyo daw pong isend sa kanila yung copy of exit visa, copy ng passport, at yung copy ng ikama sa kanilang Facebook page or email them sa repat@riyadhpe.com na nandito rin po sa description box ng ating video. Kaya, ngayon, meron po mga ilang katanungan, for sure, marami po kayong katanungan regarding sa repatriation program. Ayan. Sinasabi dito, kasama pa po ba ako sa chartered flight on May 17? Sabi niya kasi meron na pong flight sa darating na May 17. Kung kayo po ay kasama sa May 17 chartered flight, aabisuhan po kayo ng embahada at Polo sa pamamagitan po ng telepono, email, or Facebook. So, madaling salita po, kapag kayo ay napabilang na sa mga uuwi na ng Pilipinas, tatawagan at tatawagan po kayo ng embahada natin sa lahat ng communication channels na makikita po, na binigay po ninyo syempre. Kaya make sure po na yung mga communication channel po ninyo are active from the time na ibinigay nyo po sa application form ninyo. And then second questions. Paano po ba pinipili yung mga pasahero para sa chartered flight? For sure. Kasi maraming mga bigla na lang nagagalit na mga kababayan natin kasi hindi sila aware. Kala nila hindi sila pinagsisilbihan. So, umiiral na naman yung kanilang emosyon. Ayan. Ang sagot po ng ating embahada The general rule is first come, first serve para sa lahat ng may mga exit visa na nag-apply sa repatriation program. And then, meron din mga exceptional cases. Ano po ba yung mga tinatawag nating mga exceptional cases daw? Ito yung mga pinapriority din ng ating embahada for their repatriation program. Una, yung mga hindi nakasakay noong April 28 chartered flight ng PAL. So, kung merong mga hindi nakaabot dahil nga dun sa nung April 28, ipaprioritize din yan nung embahada. Second, mga wards sa shelter. Ayan. Pangatlong, ipaprioritize nila na tinatawag nating exceptional cases, yung mga may kaso pero nakakuha na daw ng kanilang exit visa. Ayan. Tapos, yung mga may sakit o kapansanan, yan, isa sa mga priority lane ng ating embahada. And then next is yung mga expired or soon to expired ang exit visa. Ayan. So, please take note po na mayroong mga exceptional cases na binibigyang priority ng ating embahada din para po makauwi na ng Pilipinas. Second, nag-send na po ako ng application pero wala pong reply na natanggap nyo po ba? Ayan. Usually, ito yung pinaka-common question na nababasa natin sa ating mga kababayan. Lalo na yung mga nanggagalaiti na talaga na makauwi. Feeling nila, ini-snub yung application form nila. Ang sagot po ng ating embahada o ng ating Polo Riyadh, ang sabi niya, sa kadahilan ng libo-libo po ang natatanggap ng application, sila na po mismo ang humihingi ng paumanhin sa inyo kung hindi sila nakakapag-reply agad. Kaya intindihan din po natin na hindi lang po kayo ang pinagsisilbihan. Marami pong mga nakapilang application form na nakapagpasa na. So, syempre, i-review nila yan, i-evaluate, aaralin yung mga pinasang documents, kung kailangan ka bang i-priority, syempre, sila yung mga inuuna, di ba? Yung mga merong exceptional cases nga na ibinanggit po natin isa-isa para bago po ma-entertain yung mga nasa queue. Pero ini-ensure po ng ating embahada ng lahat po ng nagpapasa ng mga repatriation program ay nare-receive po nila isa-isa. Pero ngayon, kung sino man po yung mga nakapag-secured na ng kanilang final exit visa, syempre siya yung nasa priority lane. Sila yung pinakaunang inaasikaso na ng ating embahada para makauwi po kayo ng Pilipinas. At sabi naman po ng embahada na makikipag-coordinate naman po sila sa inyo once na yung application po ninyo ay ready for repatriation na. So, tatawagan po kayo sa mga communication channel na nabanggit po natin kani-kanina lang. Ayan, and I hope po maliwanag po sa inyo yung proseso. At kung meron po kayong mga karagdagang katanungan, i-drop nyo lang po sa comment section below. And gagawin po natin yung best po natin sa abot po nating makakaya na makipag-ugnayan po sa Polo Riyadh sa mga contact numbers na ibinahagi din po nila sa atin para at least mas maliwanag po sa ating lahat yung proseso at hindi po umiral yung bugso ng damdamin at i-express yung galit natin sa mga taong naninilbihan sa atin dito sa Saudi Arabia. Alam po natin na ngayon medyo crisis po talaga. Medyo mainit ang mga ulo natin, gusto natin masunod kaagad minsan yung mga gusto natin, pero tandaan po natin na mayroong mga due process yan, mayroong po mga proseso para po matulungan kayo agad ng ating embahada. Dahil ang ating embahada naman po sa abot ng kanilang makakaya ay talaga naman pong ginagawa po lahat nila yung best nila para po matulungan yung mga kababayan po natin na gusto nang makauwi ng Pilipinas. At paalala lang po ang lahat po ng uuwi ng Pilipinas, for example po is napabilang na po kayo sa repatriation program, please take note na meron po kayong quarantine pagdating nyo po ng Pilipinas. So baka iniisip nyo, uuwi na ako ng Pinas, agad-agad, makakauwi na ako sa family ko. Hindi po. Dahil nga po sa panahon ng corona ngayon, for precautionary measures ng bawat bansa, meron po kayong quarantine days. Usually, ng standard minimum is 2 weeks. Merong akong nabalitaan na ilang nating mga kababayan na umabot halos 3 weeks to 1 month ang kanilang quarantine. Depende kung saan sila uuwi na province. Kasi tulad nung isa kong kakilala, nga na seaman siya actually, from Italy naman yung kaso niya. Nakauwi siya ng Pilipinas, na-quarantine siya ng 2 weeks sa Manila, and then nung uuwi na siya sa General Santos, na-quarantine ulit siya for another 2 weeks. So yon, depende yan sa mga lugar na uuwian ninyo. Pero that's one thing for sure, dadaan kayo sa proseso ng quarantine sa Pinas para masiguro nila na hindi kayo infected ng virus. Yan. I hope everyone was able to digest and understand the procedure po. Pakipalaw lang po ng maayos yung proseso para po sa ganun matulungan din po kayo ng ating embahada na mapabilis yung pag-uwi nyo po sa Pilipinas. And I hope everyone is okay and able to get all the informations needed. Ayan. Kung nagustuhan nyo po yung video nito, please don't forget po to subscribe on my channel para po updated kayo sa mga latest happening dito sa Saudi Arabia, o kung meron man tayong mga makabuluhang impormasyon na makukuha. One thing for sure, ibabahagi po natin sa inyo yan at i-verify po natin sa mga kinauukulan para hindi po tayo magbigay ng mga fake news or agam-agam at hindi po kayo mawala sa proseso ng mga dapat po ninyong gawin dito sa ating bansang kinalalagyan. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa ating channel hanggang sa muli po nating pagbabalita or pagbibigay po ng impormasyon sa inyo. Have a nice day and God bless us all.